Hello mga pangaw, good evening. Ngayon po ay Sunday, kaso dito tayo nakalabas kasi sa sobrang lala ng sitwasyon dito sa Hong Kong ngayon. Wala po yung virus, overcrowded po yung mga hospital, kaya mas maganda at mas safe pag mag-stay na lang sa bahay ng mga amo. Mga amo din kasi hindi rin pumapayag lalo lumabas yung mga helper nila kasi nga mas delikado. Hindi rin naman ako makapagkanta dito sa bahay kasi bawal mag-inom. Naiinip ako sa gusto kong may magawang video. Gusto ko kayong turuan magbilang sa cantonese, sa salitang cantonese. Pero hindi po ako magaling. Hindi rin po ako eksperto. Yung sasabihin na ituturo ko lang kayo, ayon lamang sa natutunan ko dito sa loob ng 2 taon na pagtira ko dito. So, mag-upisa na po tayo. Bilang na po tayo. Get, some, say, look, chat, but, go, sapiyat, sapi, sapsam, sapsay, sapluk, sapchat, sapbat, sapgaw, sap, isapyat, isapki, isapsam, isapsay, isapni, isapluk, isapchat, isapbat, isapgaw, samsap. Pag 31 na siya, samsapyat, tapos tuloy-tuloy na lang ulit yan. Tapos pag 40 naman, yung 4 is say, diba? So, say sap. Tapos pag 41 na naman siya, say sapyat, ganun, mas tuloy-tuloy lang. Tapos pag 50 na naman siya, pag 50 kasi, tapos pag 10, sap, diba? Sap. Tapos mag-uumpisa na lang ulit yung sapyat, tapos tuloy-tuloy ulit siya. Tapos pag 60 na naman, yung 6 is look, diba? So, look sap. Tapos mag-uumpisa ka na naman sa 1, so look sapyat, tapos tuloy-tuloy naman ulit. Tapos 70, yung 7 is chat. So, yung 7 is chat, tapos 10 is sap. So, chat sap din. Chat sap, yat, tapos tuloy-tuloy na naman yun. Tapos yung 80, yung 8 is bat, diba? Yung bat, dadagdagan ulit ng 10. Yung 10 is ulit. Tapos pag naman, pag 90 naman, ang 9 is gaw. So, dadagdagan mo ulit siya ng 10. So, gaw sap. Tapos, tuloy-tuloy ulit, gaw sap yap. Tapos, tuloy-tuloy na. And then, pag 100 na siya, pag 100 is back. So 100. So, 1 is yat. So, yat back. Ganun lang po. Tapos, bibigyan ko yung idea. Yung pagbigas ng mga Chinese ng B, di ba yung if, di ba, bats, ang bigas nila dyan, pat. Tapos yung G, ang bigas nila sa G, di ba yung 9 is gaw, ang bigas nila dyan, gaw. So, ang B nagiging P, yung G nagiging K, tapos yung B nagiging T. Yun lang po. Bye-bye.